Hey, what's up guys? This is me, Tunyo Kulira. At kasama ko ngayon si Kinkin Kulira. So, ang gagawin namin ngayon ay wala kaming magawa kundi mag reaction video sa Madlips. So kilig na tayo guys, no? I-click na natin ang video natin kung nakakatawa ito. Ayo. Tahu-tahu kuling yung bugas. Walay tao, tapi di lempuk tinapa. Wala lagi tao, nun mga way tao. Pero unsa man ang mga tiit. Unsa man ang mga mga kaigsunan, no? Ato na yung pangutalo ng bata kung kinsay pinakaisog ng lugar to. Kinsay pinakaisog dali dong. Ako nga may pasumbag ka. Wala naman ko. Pero isog dali mga kaigsunan. What is 1 plus 1? 11, sir. Tama yun, sir. 1 at 1 ay 11. What na to? Bring me your parent. Ako'y buhi ko. Buhi ko. Buhi. Buhi ko. Buhi ko. Buhi ko. Uy, ikaw ba? Choy, yan hindi makita yung ulo ba? Ito, paksit na yung ulo ron ba? Uy, wala. Ay, next. Si Batna! Dagan. At nakita kita sa tagpuan ni Batalay Labang. Hinabang ba? Lang, hinabang ba? Ako sa'yo lahat si Didi. Kung kailangan, butike, hinabang ko din. Parang namiyak kagabi. May kwarta. Ako'y nagbayad sa tanan natong ginom. Ay, ang inom pre, mura na plato. Kung kinsa itong malang eh, mauwi mong bukas. Marong namiyak kagabi. May kwarta. Ako'y nagbayad sa tanan natong ginom. Ay, ang inom pre, mura na plato. Kung kinsa itong malang eh, mauwi mong bukas. Rabes kayo ang imo ang away karon bay. Sa may imo sikreto nga ang imong performance makatulog maglaway ha. Katulog lang. Di maligo, di mawahaw, di magisog brief, di Kaon sa gani. Hi. Oh. Narasad ka? Talaga ba yung gipagabay? Nutang na mo sa buwa. Sa mangutang na ka para magpagaba. Lasa man eh. Nagaling sa ilong. Tignaw mo eh. Bakit tignaw mo? Buksan mo na. Malapit ka na maging sunod na Thunderbird. Ayaw ko na sir. So, Yawa. kung dili na na pag-iko, kung gusto ka mag-iko, diretso ang bakay na magpanangid at takakan-takada raw. Gago gitulak. Hindi akong din sa inyo akong price si White eh. Igid na mamahak, bisang sa mo nagtulo. Ikapon pa na yung ilong, tanawa ati na mamahak ba? Wale White eh. Ang puwi ko, chuk, chuk. Kaya kung mamiri ba ako kay Las Imo, buwan nga sa hab. Uy. Excuse me, update kong mata. Oo, siyempre, update kong mata. Hindi na ito testingan. Oo, tsaka update kong mata. Sindi akong gamot. Sindi akong gamot. Tanawa akong gamot. Ayaw pagpalipan. Tanawa akong gamot. Tanawa akong gamot. Tanawa akong gamot. Tanawa akong gamot. Gago. Wala na tayo kayong ligid bro, ha? Ang guys! Yan! Eh! Yapong linlibin. Yawa! Maling nga skateboard ni ano nung wala man ang tuyok sa ligi mo, ha? I-break ka galit, break mo, ha? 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 Tari mo, dito pag... Hello babe, paselo ako babe. Wala ko tuyok babe. I love you babe. Kumama ka sa... Babe, paselo ako babe. Number mo na ko. Tilak. No. Road trip.
Girl, pautang ako, girl. Ayaw ginapautang ang bayanan, girl. Kaya katong nangutang na siya sa kuwag, antok silang balay. Kung kaayo, na gitubag. Kung saman, pagkasunod, iro na gitubag. Siya, aw, aw, aw. Pinanglawan ko. Sinalawan ko. At naka-score din ka pagkadares. Liwat di kasi magpapaba. Nagsuot ng kakagkondom na. Wala din pa. Ano man, siya may nagsuot sa kondom. Puhig ka. Wako'y anak kabayot. Leche. Bayot eh. Asa akong panty ko nagkuhato. Buhig ka. May balik akong panty. Buhig panty, buhig. Ako ang nagkuhato na tanong. Ubay panty. Ang kaya mong utang. Leche. Lugar na kayo mong utang ba? Mabayad mo gusto kong utang, buwang ka. Pero di pa karoon ba sinugma na. Sige kang ugma, kagapon ugma, karoon ugma na sir. Mabayad ka, ang dili. Gambus. Sir, pwede mag-CR. Ikaw na kang tupang ito. Iwala na. Ikaw, utop. Sumibot mong kayo ba eh. Kamatapos ka pa o. Kaniyo mo utop, kanin. Kana, ikaw dito. Yan ni Apil. Maunang birning istorya. Basta paningla na gani sa utang. Ugma na. Maunang birning istorya. Tulis niya ang bimong kwarta. Grabe naman sa dyan. Ano yung kadiri, yung mga kwarta? Sa panahon ka, di na libre talan. Tuto ka lang kaspusil, mga kwarta. Mapay mo na lang kung tilawan. Kaya ron, ito tas gawa sa mga libre.